kumakanta sa kanila mga pare. Halich. Napapahalich ka sa sarap. Ayun yung restaurant. Mas nakikita mo kanina. Ay, sasakyan ko yan. Gusto mo yung cobblestones? Wait. Isang kotse. Dito ka sa kaliwa. Tetarik. Ito tayo pinapunta eh. Paano napunta? Ayan, sa mapa. Sasakyan. Yep. Iris. Sige pa. Tapos nakaliwa tayo. Malapit na tayo. Pero lahat sila may satellite sila. Hindi. Baka niloloko tayo nitong yan na siya. Pero napunta tayo dito.
Ano ba to? Ikaw nag... Basta nagsunod ang sa akin. Oh, Naka sa likod. parang... Mas kaliwa. Kaliwa. Doon ba sa dulo? 100 lira vereyim. 3 parça yok değil mi? Tamam. Bir tane plan üstüne ver. Adam dedi ki işte ilk Lapit na. Yung pulang signage ata. May LED. Saan tayo dumaan? Mas malapit. Kumakain na taga dito. Ang pangalan? Ozzy. Yan, yung pula. All that for this. Tunese. Ozzy Malaito. Kadis. Oh, okay. Thank you. Okay lang naman, lagay ko dito.